Kaisa ko ang buong bansa sa paggunita ng Araw ng Kagitingan. Ngayong araw, binibigyang pugay natin ang mga magigiting na kawal na nanindigan sa Bataan. Ang kanilang sakripisyo ay hindi lamang pagpapakita ng lakas militar. Ito ay isang dakilang pagpapatunay ng pagmamahal sa sariling bayan. The Day of Valor reminds us that our freedom was bought at a high price. It is a reminder that the defense of our republic is a continuous duty that falls upon every generation. Today, valor is found in our courage to protect our sovereignty and our discipline to uphold the rule of law. Ang tunay na kagitingan ay matatagpuan sa ating matibay na paninindigan na protektahan ang ating soberanya. Ang anumang pagtatangka ng mga banyagang institusyon na manghimasok sa ating hustisya ay isang tuwirang hamon sa kalayaang ipinaglaban ng ating mga bayani sa Bataan. May kakayahan tayong pamunuan ang ating sarili at pairalin ang ating sariling mga batas sa ilalim ng ating sariling mga hukuman. Kagaya ng ating mga bayani sa Bataan, huwag tayong sumuko. Harapin natin ang mga hamon ng ating panahon, taglay ang parehong diwa ng katatagan. Paninindigan ang isang matatag, ligtas at tunay na malayang Pilipinas. Isang makabuluhang pagunita ng Araw ng Kagitingan sa inyong lahat.